Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon po ay magluluto ako ng pasta with white cream with chicken. Ayan. Ituturo ko po sa inyo kung paano magluto ng pasta Italiana with white cream and chicken with mushrooms. Ayan. Yan po ang napaka-the best na recipe natin ngayon. Ayan. Ito po ay suggestion lang po kung paano daw lutuin ang pasta with white cream. Ayan, ituturo ko po ngayon kung paano lutuin ang pasta with white cream. Okay, let's go! Hello guys! Ayan, magluluto po tayo ngayon ng pasta with white cream. Ayan po ang ating cream. Ayan. Ito na po ang ating mga ingredients. Onion, chicken, parsley, white mushrooms, and white cream. Ayan, salt and black pepper. And cooking oil. Ayan po lahat ang ating mga ingredients. Tara, i-prepare na po natin para makapag-start na po tayong magluto. Ayan guys, naka-prepare na po ang ating mga ingredients. Start na po tayong magluto.
with mushroom and chicken. Ayan. Tara po, samahan niyo po akong kumain. Tara, may nakaready na po. Ayan po. Try niyo po ang aking recipe. Ang kasarap and delicious. Sarap. Cream. White cream. Basta't white cream, mga nestled cream, ganon. Ayan. Try nyo po ang aking recipe, guys. Napakasarap. Thank you for watching. Bye! Welcome back! Sana nagustuhan nyo po ang aking nilutong pasta with white cream. Ayan, sana i-try nyo rin po sa inyong tahanan para matikman nyo po ang aking recipe. Ayan, huwag nyo po sanang kakalimutan i-like, comment, pwede nyo rin po i-share para makita po ng ating mga kaibigan ang ating simpleng recipe. Pasta with white cream with mushroom and chicken. Ayan, sana huwag nyo po kakalimutan i-subscribe ang aking channel. Click the notification bell para ma-update po kayo sa aking next video. Okay, thank you for watching. Bye! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.